Second year high school ako noon na maranasan ko ito. First time kong gabihin dahil nga sa late na rin natapos ang sine na pinanood namin. Mga bandang 9 or 10 na rin siguro yun ng gabi. Galing sa mall ay halos 30 minuto pang sakay ko hanggang sa makarating sa waiting shed. Ang waiting shed na yun ay ang tanging lugar ng binababaan namin dahil papasok pa sa isang kulob na sityo ang lugar kung saan ako nakatira. Habang nasa jeep pa lang ako papunta sa waiting shed ay chinat ko na ang kuya ko. Sinabi ko na sunduin na ako dahil sa waiting shed na yon ay walang signal at para mabasa na yon ni kuya at na masundo ako ng maaga. Ngunit pagkababa ko sa jeep ay wala doon si kuya na inaasahan ko. Tiningnan ko ang relo ko at nakita mag-aalas 12 na. Sa totoo lang ay sobra ang kaba ko. Wala naman talaga akong balak na manood ng sine kasama mga kaklase ko pero sabi kasi ay last na namin yon na magkakasamang buo. Dahil sa katunayan ay next year, lilipat na ang advisor namin sa ibang school. Para hindi matakot ay dinutot ko na lang ang cellphone ko. Nagbasa ako ng mga downloaded na Wattpad stories habang hindi ako mapakaling pinapadyak-padyak ang mga paa ko. Maya-maya lang ay biglang kumurap-kurap ang ilaw sa waiting shed. Naalala ko tuloy ang kwenta nila kuya sa akin tungkol sa estudyanteng babae na walang mga paa na nagpapakita sa waiting shed. Ang ideyang iyon ay mas lalong nagbigay ng kilabot sa akin, lalo na nang hindi sa kalayuan ay may nakita akong figura na naglalakad patungo sa direksyon ko. Sobrang dilim sa parating iyon na lalong nagpalaki ng mga mata ko dahil payat ang figurang iyon na hubog babae at hindi ko rin maaninag ang mga paa. Sa mga oras na iyon ay hindi ko na alam kung totoo ba yun o dala lang ng imahinasyon ko. Ngunit para makasigurado ay kumuha ko ng ballpen sa bag ko at pasimple yung tinutok sa direksyon ng figura. Papalapit na ito ng papalapit sa akin. Gusto kong sumigaw pero walang lumalabas sa bibig ko. Sa kabilang banda ay luha ang pumatak dahil sa nginig ng buo kong katawan. Agad ko naman itong pinunasan. Sa mga sandaling yon ay handa na akong makakita ng patay, manananggal, espiritu o ano paman pero maya-maya lang ay naaninag ko na ang figurang iyon. Hindi gaya ng inaasahan ko, lalaki iyon na payat at paggewang-gewang pa na naglalakad habang may hawak na bote ng alak sa kaliwa nitong kamay. Nang mapansin ako ng lalaking iyon ay ngumiti siya at tumawa na para bang manyak. Nagbigay ng kilabot sa akin ang tawa niyang iyon. Pakiramdam ko ay bumaliktad ang sikmura ko. Papalapit na siya ng papalapit habang sinasabayan niya ang kanyang paglalakad ng sipol. Lalo pang napahigpit ang hawak ko sa ballpen. Napaatras ako nang bigla niya akong sinugod, ngunit bigla rin itong tumigil at napalitan ang nakakamanyak ng itsura ng pagkamutla. Nakapako ang tingin niya sa akin. Ng mga oras na yun ay akala ko epektibo ang pagtutok ko ng ballpen, pero yun pala ay may tao na sa likuran ko. Ate, malapit na raw si kuya. Rinig kong sabi ng isang babae sa likod ko. Pakiramdam ko ay nagtaasan ang bawat sulok ng balahibo ko noon. Hindi ko alam kung alin sa takot na nararamdaman ko ang uunahin ko. Isa pa, ayaw ko lumingon. Nabawasan ang isa sa mga takot ko nang pakaripas na tumakbo papalayo ang manyakis. Pero napako naman ako sa kinatatayuan ko dahil sa kutob na meron ako sa kung sinong kasama ko sa mga sandaling iyon. Kakatapos lang ng practice namin sa pagsasayaw. Paninimula ng boses galing sa likuran ko. Napakunot naman ako ng noo dahil nang bahagya akong lumingon ay nakita ko nga ang ibang mga estudyante na naglabasan sa gate ng school malapit sa waiting shed na ito. Naisip ko sa oras na yon na baka nauna lang talaga ang babaeng sa likuran ko ngayon ng sadya para tulungan ako kaya nakasloob ko siyang nilingon. Nakita ko siyang nakaupo ng patalikod sa akin sa pinakamadilim pa na parte ng waiting shed na ito. Huminga ako ng malalim at kinausap siya. Tinanong ko siya kung bakit gabi na sila natapos sa pagsasayaw at sinabi niyang dahil napakahalaga raw ng patimpalak na sasalihan nila bukas at pangalan ng school ang nakasalalay. Nalapitan ko na sana siya nang bigla akong napasigaw dahil sa isang busina. Nang lumingon ako ay tumambad sa akin ang inis na mukha ni kuya. Agad akong tumakbo papunta sa kanya at aangkas na sana sa motor
Pero nilingon ko ang batang babae sa waiting shed at tinanong kung gusto niya makiangkas. Baka kasi kako, isang direksyon lang ang bahay niya sa amin. Hindi lumingon ang batang babae na yun at yumuko lang. Pupuntahan ko na sana siya pero isang batok ang inabot ko kay kuya. Bago pa ako makaangal ay hinila na niya ako paakyat sa motor niya at pinaandar niya iyong muli. Agad kong sinabi kay kuya na hindi naman namin pwedeng iwan ang batang babae sa waiting shed na yon. At agad naman sinabi ni kuya na itigil ko na raw ang pamimilit dahil wala daw naman akong kausap at tigilan ko na raw ang biruan dahil 10 oras na ng gabi. Medyo hindi pa kami nakakalayo kung kaya't nilingon ko ang babae sa waiting shed at napakapit ako ng mahigpit sa bewang ng kuya ko dahil nang tumama ang likurang ilaw ng motor sa direksyong yun ay nakita ko ang nakalutang na patalikod ang babae sa waiting shed. Nakalutang ito dahil sa isang kapansin-pansing rason. Wala itong mga paa. Ilang taon na ang karanasan kong yun pero imbes na matakot ay malaki ang pasasalamat ko kay Jessie. Ang napag-alaman kong pangalan ng babae na walang awang ginahasa at pinatay sa waiting shed na yun. Nang gabing matapos ng kanyang practice sa pagsasayaw at late na siya nasundo ng kanyang tatay. Kung saan man siya ngayon ay sana mahanap na niya ang katahimikan na karapat-dapat sa kanya.